The Lifetime Choice, Rowin Points of View. Nang binuksan ko ang pintuan papunta sa boardroom, ay napatingin lahat sila sa akin. I saw Nate who is talking with Gab and Jake. Naroon din si Venice, Tyrone and Luke. I see, you left the field work with Journey, I said as I closed the door. Inilapag ko ang laptop ko at ang folder na hawak ko sa mesa. Rowin, I heard Gab's voice. I'll do the case. Linakasan ko ang pagkakasabi ko. I was able to get their attention. I started this, so let me end it. Sabi ko. What about Lianne? Tanong ni Jake. Hindi ko sinagot si Jake at nanatili akong tahimik. Minsan iniisip ko, sana dumating ako sa point na hindi na ako gagawa ng desisyon. I hated my decisions even before. Bakit kapag sa tingin ko ay tama ang ginawa ko, may tao akong naaagrabyado? I didn't think that the day I regretted meeting Lianne will come. I wished I never seen her again. That way, we could have stayed as enemies. I could end all of this with her. She's the easiest way to lure Magnus around, pero napakatarantado ng tadhana sa akin. Fate has made Lianne the one who could give hope to my life. Or maybe Lianne is a part of my punishments to my sins. After all, Magnus and I are not so different. I've hurt people who tried to hurt the ones that I care. I tried the easy but a dirty way to find the one who killed that woman I love. And as I am hunting down Magnus and cursing him to death, parang si Lianne na din mismo ang sinasaktan ko. Rowin, nag-usap na tayo tungkol dito. Napatayo ako nang lumapit si Gab sa akin. This is the hardest decision that I have made so far. I tapped Gab's shoulder. Pwede ka bang umastang parang nakakatandang kapatid ko at sabihin, magiging okay lang ang lahat? Tanong ko sa kanya. Well, since the MAFIA boss is on our side, we can catch Magnus. He smiled to me. Ngayon ko lang naramdaman ang matinding usad sa investigasyon namin. Nate is really something. I underestimated him. Napakatalino at napakadiskarte niya. For now, we will concentrate on locating him. Since may mga taong lead na tayo, he said as he wrapped up the meeting up. Napansin ko sila Gab na nag-aayos na ng mga gamit nila. Nag-stretching pa itong si Tyrone nang tumayo siya. Napatingin ako sa orasan. It's already 10 p.m. Ang tagal pala naming nag-meeting, hindi ko na namalayan ang oras. Hindi ka pa ba uuwi? Tanong naman ni Luke sa akin habang sinusuot ang bag niya. I'll stay a little bit, sabi ko. Mag-iinom kami sa bar nila Jake, libre daw ni Tyrone. Gusto mo sumama? Dagdag na tanong ni Luke. Napatingin naman ako sa kanilang tatlo na para bang hinihintay ang sagot ko. I'll skip for today. I-review ko muna yung 2 kasong hindi ko patapos para makapag-concentrate ako dito. Saan ko sa kanila? Napatingin ako sa laptop. Wala naman talaga akong gagawin dahil maaga kong natatapos ang mga kaso ko. It's just that I don't want to go home and I don't want to drink. Hindi ko alam kung may gusto pa ba akong gawing iba bukod sa trabaho. Pinagdikit-dikit ko ang ilang upuan matapos ko iniligpit ang mga gamit ko. I should just sleep her tonight. Mahihiga na sana ako nang biglang bumukas ang pintuan. Beer? Ani naman ni Gab at iniangat ang beer na binili niya. Kala ko makakatulog na ako. Sabi ko naman nang makaupo ito sa tabi ko. Hindi ka rin lang naman matutulog kahit di ako dumating. Tinanggap ko ang canned beer na binuksan niya para sa akin. Alam mo ba, parang unti-unting nagkakaroon ng sagot yung mga tanong ko. Napatingin sa akin si Gab habang tinutungga niya ang beer niya. Why did Rowin quit just like that? Siguro nalaman niya ang tunay na nakatauhan ni Magnus and he chose to protect Lianne. Remember when we interrogate Lorenzo? Napatigil ako at tinungga ko ng isang beses lamang ang canned beer. He knows Lianne. That is why when he saw her, he told me he knows her. I crumpled the empty can of my beer as I remember every little details I missed. And when Vale kidnapped her, may gustong sabihin si Vale sa akin tungkol kay Magnus. And I couldn't think in a reason why Vale would kidnap Lianne. Yun pala, nalaman na din niya kung sino si Magnus. Kung nalaman mo ba lahat niya ng mas maaga, what would have you done to Lianne? Gab's question left me in silence. Ilang beses ko ding tinanong sa sarili ko, ano nga ba ang nagawa ko kung nalaman ko ng mas maaga?
What should I do to such an adorable woman? I don't think this is a good excuse to see Lianne. Ilang araw ding hindi siya umuwi sa bahay, kaya tinuntun ko siya dito kila Tracy. I am still focusing on the case. As we will start the field work, I have made a decision that could change both of our lives. Napatingala ako kay Lianne habang naririnig ko ang yabag niya mula sa hagdanan. Siguro, ito ang epekto kapag nakikita mo lagi ang isang tao. Kapag hindi mo lang sila makita ng ilang araw, makikita mo kaagad ang pinagbago nila. It has been only a few days but it felt like she lost weight. Her face is so pale. Sa mga pagkakataong ito, dapat tumatakbo ako palapit sa iyo at tinayakap kita. And then, we would go far. A walk while listening to my stories about work. Tumayo ako at hinarap ko siya. She couldn't see me in the eyes. Lianne may have wiped all of it, but I see those marks where her tears rolled down. I filed for an immediate annulment. Tinuldukan ko kaagad ang sasabihin ng ibinaling ni Lianne sa akin ang mga mata niya. I look away. I can't look at her. Baka hindi ko ito ituloy. Baka magdalawang isip ako. You have to sign these papers para mailakad ng lawyers natin, sabi ko sa kanya. Nanatiling nakatitig si Lianne sa envelope na hawak ko. Nang tinanggap niya iyon, ay tinalakuran ko kaagad siya. Hindi rin ba natin ito pwedeng pag-usapan gaya ng ibang mag-asawa? Napapikit ako nang marinig ko ang boses niyang halos napapaos. Bakit ang lungkot ng boses mo? Bakit ganun kasakit? Marinig ang boses mo. Your marriage to me was forced. You were never meant to do it. I bravely craned my back to face Lianne. Parang inabangan niya ang paglingon ko sa kanya. Lalong nadurog ang puso ko nang makita ko ang mga mata niyang may namumuong luha. Mali ang ginawa ko na ikaw ang singil ko sa utang ni Ruel. Mali na kinuha kita. Everything that I did was wrong. All of this, sabi ko. If I didn't bring Lianne to my life, then maybe she is still living her own life without knowing all of this. Tama na. Bumalik ka na sa dati mong buhay, Lianne. That is the best thing that I could do for you. Sabi ko. Samantala, sa kabilang banda, the broken vows. Lianne, point of view. 8 months later. Archie! Junior! Tama na yan! Ang sigaw ko sa mga batang naglalaro sa may basketball court. Nang makita ako ni Archie ay kaagad niyang ipinasa ang bola sa iba niyang mga kasamahan at tumakbo paalis ng court. Agad namang sumunod sa kanya si Junior. Maghahapunan na, hindi pa rin ba kayo nagsasawang maglaro? Pawis na kayo. Sabi ko, hindi kasi kami matalo ng mga kalaban namin ate, kaya panay sabi nila ng isa pa. Pagmamayabang naman ni Junior, habang pinupunasan ko ang likod nilang dalawa. At saka ate, kaya na po namin umuwi nang hindi inaabot ng dilim. Nakapamewang na saad naman ni Archie sa akin na para bang matandang sinisermonan ako. Mag-aalas 6 na kaya kuya. May orasan ba kayo? Humawak din ako sa bewang ko at tinitigan ko silang dalawa. Hindi naman sila nakaimik sa sinabi ko. Inakbayan ko silang dalawa at nagsimula kaming maglakad. Minsan iniisip ko kahit nadagdagan ng edad ang mga kapatid ko, hindi sila tumatanda sa paningin ko. Ganito rin kaya ang pakiramdam ng mga nanay na lagi silang nag-aalala sa mga anak nila? Oh, Lianne! Naku! Kaagad kaming sinalubong ni Tia Alba nang makita niya kaming palakad papunta sa bahay. Bakit naman ikaw pa ang sumundo sa mga batang ito? Nagsabi ka na lang sana kay Tisoy. Okay lang po, para makapaglakad-lakad na rin po ako. Napangiti ako nang makita ko ang lamesa na may nakahandang pagkain. Kumakain kami rito sa labas, may maliit na kubo sa tabi ng bahay namin. Isang compound ang tinitirhan namin at halos magkakamag-anak ang mga nakatira dito. Masaya ang buhay sa bukid. Simple lang at parang hindi mo ramdam ang problema maski sa pera o kung anuman dahil marami kang karamay dito. Nakita ko ang pagbabago ng mga ekspresyon sa mukha nila Archie. Mas masaya na sila ngayon at mas madalas na silang ngumingiti. Alagang-alaga sila ni Tia Alba. Wala kasing anak si Tia Alba at ang asawa niyang si Mang Erning, kaya ibinuhos nila ang pag-aaruga at pagmamahal sa mga kapatid ko. Hindi ko rin naman inaasahang tatanggapin nila ako nang umuwi ako dito. Nay! Napalingon kami nang marinig namin ang sigaw na yun. Nakita ko si Tisoy na may hawak na isang basket ng talong. Ibinigay ni Mang Boknoy, pwede nating lutuin bukas. Tuwang-tuwang ipinakita nito ang sariwang talong na bagong pitas lamang. Nako, magbigay ka kila Nanay Biring mo.
Ani naman ni Tia. San ka galing? Hinahanap kita kanina. Dinaanan ko rin sa court ang mga bugwit na to. Nasundo mo na pala? Napatingin si Tisoy sa akin. Ako ang sumundo sa kanila, ang sabi ko naman sa kanya. Hindi pwede na kung saan-saan nagpupunta ang buntis. Mamaya, mapano ka? Napatingin ako kila Archie at Junior na tawa ng tawa habang naghahanda ng mga pinggan. Parang may pinagbubulungan silang dalawa. Concerned si Kuya Tisoy. Humagalpak sa tawa si Junior. Siyempre, payag ba kayo na may masamang mangyari sa pamangkin nyo? Tumayo si Tisoy sa harapan nila Archie at Junior. Napailing-iling ang dalawang bata sa kanya. Okay lang ako, saka kaya ko naman, sabi ko. Tama si Tisoy. Sa susunod na buwan ka na mga aring mga anak. Dapat mag-ingat-ingat ka, ang sabi naman ni Tia Alba. Dahan-dahan kong isinarado ang pintuan sa kwarto ni Archie at Junior dahil parang hindi pa ako dinadalaw ng antok at lumabas muna ako. Naakit ang mga mata ko sa matinding liwanag ng buwan at ang mga kislap ng bituin sa labas. This is one of the things why I love being here. The night sky is so beautiful. Nakikita mo talaga mula dito. Ano pang ginagawa mo? Gabi na, dapat natutulog ka na. Narinig ko ang boses ni Tia Alba habang papalapit ito sa akin. Mamaya po kaonte. Ngumiti naman ako sa kanya at ibinalik ang mga mata ko sa mga bituin. Tandang-tanda ko noong nagkukwento si Rowel tungkol sa iyo noong araw. Napasulyap ako kay Tia nang bigla ko siyang marinig na tumawa ng mahina. Lagi niyang sinasabi noon, napakaganda ng anak ni Elizabeth. Kumikinang ang mga mata niya na parang bituin. Lagi niya ring ipinagmamayabang kung gaano kaganda ang mama mo. Siguro paraan niya, iyon para makumbinsi kaming pakasalan ang mama mo. Kahit saan naman po yata ay pinagyayabang ni Tatay Rowin Lianne. Lumawak ang ngiti ko habang naalala ko ang tatay. Hindi ko rin alam ang ibang bagay tungkol sa kanya dahil magmula nang mawala si mama, lumawak ang distansya niya sa amin. Kaya siguro ganoon na lang siya nasaktan nang mawala ang mama mo, sabi ni Tia Alba. Si tatay ay tao din. Panigurado magiging mahina ka kapag mawala ang kaisa-isang taong mahal mo. Kasabay ng paghinga ko ng malalim ay ang mga alaalang naiisip ko. Because I could only think of one person other than my stepfather. Hindi mo ba ipapaalam sa kanya ang pinagbubuntis mo? Tanong ni Tia. Parang lalong nanikip ang dibdib ko nang itinanong iyon ni Tia Alba. Hindi na po muna siguro. Ayaw ko muna siyang kausapin tungkol dito. Hindi ko nga po alam kung nasaan siya ngayon. Saan ko? Ihahatid ko sana sila Archie sa school nila pero nagpresenta si Tisoy na idadaan na lang niya ang mga ito dahil pupunta naman siya sa bayan para magtinda ng mga mais. Naku, mukhang malapit ka ng mga anak ha? Kaagad na sinalubong ni Tio Erning si Aling Biring nang may dala itong sari-saring gulay. Ang dami naman ito, Biring. Makakain kaya namin ito lahat? Natutuwang saad naman ni Tio. Ay, pakainin ninyo ang buntis na ito nang sa ganun healthy ang baby, ang sabi naman ni Aling Biring. At para maging singwapo ni Sir. Nagtinginan si Tia Alba at Tio sa sinabi ni Aling Biring. Sir? Sinong Sir? Ang tanong ko naman sa kanya. Di ba nagpunta na dati rito yung asawa mo? May kasama nga. Hindi na ituloy ni Aling Biring ang sasabihin sana niya nang tinakpan ni Tia Alba ang bibig nito. Lian! Nabulabog kami sa sigaw ni Noel, ang isa sa mga katiwala ni Tia. May naghahanap sa'yo. Lalaki. Nakakatakot siya. Nanlaki ang mga mata ko nang may makita akong kotseng nakasunod sa kanya. Bumukas ang kotse at iniluwal nito ang isang lalaking nakasuot ng brown na jacket at nakashades. Sandali niyang tinitigan ang lugar bago dumapo sa akin ang mga titig niya. Samantala, The Cells of Hell. Rowin point of view. Idinilat ko ang mga mata ko nang marinig ko ang sigaw na iyon. Bumangon kagad ako. After a few screams, nothing followed. Narinig ko na lang ang isang putok ng baril. Nakausap ko lamang si Diaz kahapon. Sabi niya baka huling araw na niya ngayon. Dumungaw ako sa isang selda at pinagmasdan kung paano kaladkarin ng mga gwardya ang katawan ni Diaz. Samantala, ay kinuha ko ang isang bato at nag-ukit ng isang linya sa pader. Hindi ka ba natatakot na bukas hindi ka na makapag-ukit dyan? Kagaya ng sabi mo, hindi natin alam kung sino ang isusunod sa atin. Ngumisi ako sa kanya. Hindi na ako natatakot. Kahit uling araw ko na bukas o makalawa.
Sisiguraduhin kong bago ako mamatay, magkaharap kaming dalawa. Flashback. Don't worry, matatapos na ang lahat ngayon. Tinapik ako ni Gab sa balikat ko. I just don't feel alright. Bakit napakadali na ang lahat sa atin ngayon? Bumaling ang mga mata ko kay Nate habang kausap ang ibang miyembro ng team na naatasang lumusob ngayon dito sa hideout ng mga rebuilding sundalo. Nate's a great guy, ang sabi naman ni Gab. He is really good in this. Magmula nang ipinagpatuloy ni Captain Ortega ang kasong naiwan ni Chief ay mas lalong umusad ang investigasyon namin. We were able to catch those guys who are related to Magnus. Kamakailan ay nahuli naming si Diaz. He works directly to Magnus. Ilang araw din bago siya kumanta. We were able to extract informations. Magnus was in Russia. May mga kapit itong rebuilding sundalo mula sa Russia. Kaya naman hindi natin siya matuntun. If we take this chance to catch Magnus ngayong narito siya sa Pilipinas, then mas maliit ang tsansang magkaroon tayo ng alitan sa mga sundalo ng Russia. Our sole target is Magnus. Find him and bring him to me alive. As I was listening to Nate, I can't help but to agree with Gab at some point. I'm not saying Chief wasn't good enough pero kakaiba si Nate magtrabaho. Gab. Napatigil si Gab sa paglalakad nang tinawag ko siya. Nilingon ako nito. I don't know why I hesitated to talk, but I smiled instead. Can you give this to Lianne? Iniabot ko ang isang papel sa kanya. Last will and testament mo ba ito? So, kay Lianne lahat ng ari-arian mo? Pabirong saad naman ito sa akin. I laugh a little bit. Sa mga pagkakataong ito, nagagawa pa talaga niyang magbiro. Oo, wala akong itinira sa inyo. Kay Lianne ang bahay at ang buong resort, pati lahat ng pera ko sa bangko at shares ko sa company. Baka nakakalimutan mo, nag-file ka ng annulment at pumirma kayong dalawa. Napahalakhak pa ito lalo. Hindi ko pinasa ang mga papeles. I canceled it. Biglang nawala ang ngiti ni Gab sa mukha niya. Napansin kong tinitigan ako nito ng maigi. So, you were still married to her all along? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Saad ni Gab. Just in case something will happen to me, ibigay mo yan sa kanya. Tinapik ko ang balikat ni Gab. Nagpatiuna ako sa paglalakad. Walang mangyayari sa'yo. Uuwi ka kay Lianne pagkatapos nito. End of flashback. The information from Diaz wasn't real. Noon pa lamang ay kinutuban na ako na baka patibong lang ang lahat. But the team responded to it. There were bombs planted everywhere the place. Mukhang alam din nila ang bawat formation ng mga agents. I was caught in the explosion. I thought I was gonna die, but the next thing I know, I was here, in this dark place. May ainmate ako. Si Arturo. I do not know much about him pero nandito na siya noong dumating ako. May mga kasama akong nadakip. I don't know how many of them are still alive, but I saw some of them who are now working with the Magnus men. They were traitors. Ngayong araw ay namatay si Diaz. He was deceived by those people he worked for, and I have been here for almost 5 months. Hindi ko man lang makita ang takot sa mga mata mo. Inalis ko ang pagkatitig ko sa mga gwardyang kumakaladkad kay Diaz. I looked at Arturo, who was staring at me the whole time. Mukhang handa ka nang mamatay. Saad nito. Well, I left everything to my wife. Ang sagot ko naman sa kanya. Hindi mo ba naiisip na baka hinihintay ka niya? Sabi nito. There is not even a single day that I didn't think about her. Parang napaaga ang pagsundo ng kamatayan sa akin at inunan niya ang parusa ko. Maybe this is the punishment for all the sins I have made. I did things that are beyond my limits as a human. There were days I regret all of my decision. I wished I was not that kind of man who holds gun. I wished I was just an ordinary man. May asawa, may pamilya. And then, my wife would see me off to work. Maybe this was the life that Lianne was talking about. Pero dahil ako ito, I cannot give it to her. It is just too late for both of us.